May bisita karong adlaw dinhi sa syudad sa Sugbo, kauban si Senator Risa Ontiveros, ang mga kanhi senador nga si Kiko Pangilinan ug Bam Aquino ug ang human rights lawyer nga si Attorney Chel Jokno nga gipanganlan sa ilang mga supporters nga Checky Bam. Kini agig pagpahibaw sa mga Sugboanon sa ilang pagdagan isip senador karong umaabot nga 2025 midterm elections. Matud pa ni Senator Risa Ontiveros nga kinahanglan niya og kauban nga mangulo sa Senado. Kinahanglan ko na mga friends sa Senado when it comes to education, agriculture, justice, and so much more. Sa totoo lang, we deserve better. We deserve Bam, Kiko, ug Jet. Gituki sa tulo ang mga nag-unang problema sa atong katilingban karon nga plano nilang tutukan. Ang giduso sa human rights advocate nga si Attorney Chel Jokno ang krisis nga giatubang karon sa education sector. Dapat tugunan ng ating Senado. Unang-una para sa akin yung issues natin sa edukasyon. Meron tayong krisis sa edukasyon pero parang hindi gaanong katindi yung sagot ng ating pamahalaan pagdating sa issue na yan. I have a 10-point agenda that I want to push in terms of education. Gawas ni ini, lakip sab sa iyang nahisgutan ang problema sa unemployment, affordable healthcare ug justice. Giklaro sab ni former Senator Bam Aquino nga sila usa ka independent nga grupo. May mga iba nagpapansag sa amin na oposisyon, okay lang po yun. May mga iba nagsabing true or real, okay rin lang po yun. Pero para po mas maging malinaw lang, ang grupo po namin ay independent sa dalawang malaking grupo po na nag-aaway-aaway na rin din. Lahat po kami, wala kayong mahanap na ninakaw ng pera ng bayan. At yun siguro yung totoong pruweba kung paano namin may papakita na mahal namin yung bayan. Yun po siguro ang tanungin ninyo sa mga taong magsasabing mahal rin nila ang Pilipinas. Meron ba silang ninakaw o wala? Gipahimug-atan ni former Senator Kiko Pangilinan ang kamahinungdanon sa pagkuha sa boto sa mga Sugboanon, ilabi na nga gihinganlan ang probinsya sa Sugbo nga most vote-rich province lukop nasod. Matindi ang papel ng Cebu votes para sa Senate elections. A big portion of the votes will have to come from here if we are to launch a successful campaign. I'm also very close to the Garcia family. Si Pablo Jan was my classmate in the College of Law sa UP. We took the bar together. Gwen and I, wala naman kaming masamang tinapay ika. Dugang pa ni Aquino nga kinahanglan nilang masiguro ang suporta sa gobernador, ilabi na kung mahinayon ang giplano ni ini nga One Visayas Block o ang panaghiusa sa Central, Western ug Eastern Visayas. Pinag-usapan namin yung kalagayan ng Cebu. Pinag-usapan namin yung mga programa nila sa pagbaba ng mga presyo ng bilihin dito, yung mga innovation na ginagawa ng Kapitolyo. But we really hardly talked about politics. Of course, habang palapit yung eleksyon, mahalaga talaga na ma-secure yung suporta at tulong na yon, especially kung magkakaroon ng isang bloke ang Visayas. Kini si Queenie Huligon, alang sa MyTV, Cebu.